Jose, tinatanggap mo bang babaeng ito upang maging kasal mong asawa? Ayon sa alituntunin ng Diyos sa banal na matrimonya? Opo, Pastor. Maria Elizabeth, kung naman ang tatanungin ko, tinatanggap mo ba ang lalaki ito na si Jose Tabios III upang maging kasal mong asawa ayon sa alituntunin ng Diyos sa banal na matrimonya? Opo. Pinapangako ko na mamahalin kita habang buhay. Simpleng buhay lang ang gusto ko. Masaya. Alam ko maraming problema, pero hindi natin kailangan isipin yun. Kasi hindi importante yun sa buhay natin. Pinapangako ko sa iyo, sa Diyos at sa mga saksi dito na habang buhay kitang mamahalin sa hirap at ginhawa. Jose, ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil tayo'y pinagtagpo sa gitnang silangan kung saan nagsimula ang ating pagkakaibigan at pag-iibigan. Pinapangako ko sa araw na ito sa presensya ng ating Panginoon, pamilya, kaibigan at mga mahal sa buhay na ikaw ay aking mamahalin, pagkakatiwalaan, irerespeto at susuportahan sa lahat ng tamang bagay. Ako ay mananatili sa iyong tabi sa hirap at ginhawa, lungkot at ligaya, kahinaan at kalakasan, hanggang sa huli kong hininga. Iniibig kitang lubos at sabay nating aabutin ang pinakamakinang na bituin. Mahal na mahal kita.